Hi loves, for today's video gusto ko lang i-share yung nangyari na naman sa isang meme coin ko. So biglang pump siya within 24 hours. So actually kabibili ko lang ng meme coin ko na to. Pero ayan, papakita ko siya sa inyo. So this is the reality versus expectation sa mga meme coins, okay? So again, I am not a financial advisor. So wag niyo akong gagayahin kasi this is this video is for information purposes only and for reference sa mga future na gagawin ko sa aking mga crypto journey, okay? So ayan. So baba ako, tapos ito yung uh, Mew. Yan. So 42%. Makikita nyo, oh, wait lang. I-on ko ulit yung aking screen, ano? Yung brush ng screen recorder. Sorry, guys. Ito <laughs> siya, kung makikita nyo, 40.39% 40. percent tinaas niya in twenty uh, 24 hours. Wait lang. So, tignan na, one day. So, yung record nito, guys, is 24 hours. One day is 42. Agad, 24 hours, ayan, 43 pa pala inabot nito. Nasa baba yung record. So, biglang nag-pump siya and bigla din nag-pump yung aking ano um mail ayan cut in the cut in a dog's world dito sa aking nilagay sa Mexico. So, Mexi na exchange yung ginamit ko. Tatlo yung nakalagay. Mayo, Mog, at Pepe. Kalalagay ko siya kahapon. Kahapon lang, no? So, kumita agad ako in one day ng um, nag-74 to. So, meron ako kinita $24. So, syempre, papakita ko yung history ko para makita nyo. So, ito yung totoong nangyayari sa mga meme coins. Um... Click natin tong meo, meo. Paano ba siya? Meo, meo. Tapos, click ko yung history ko. And, eh, hindi siya makuha. Ito yung history ko sa taas. Kunin ko siya. And, uh, ito yung aking spot statement. So, back ako sa baba para makita ninyo. Ito siya. Yung deposit ko, ito. Um, July 21, 2024. Nakikita naman sa date and time niya. So, USDT 150 yung dineposit ko. So, Naglagay ako ng $49. I think nagbawas. Nagkaroon siya ng fee siguro nung nagbawas ako, ah, naglagay ako sa spot trading. So, naging $49 na lang siya. Sa PayPay -pay to guys. Pero dito sa... Ah, tignan nyo. May mga ano sila at Mga fee. So, next naman dito sa MEW. Ayan, nakita nyo sa MEW, spot trading negative 49. So, napunta siya dito sa MEW ko. So, next naman ay sa MOG. Ayan, naglagay din ako sa MOG. So, tig $50 sila. So, as of now, na nakita natin yung aking account. Yun nga lang, hindi ko siya na-videohan, syempre. Pero makikita nyo naman sa proof na wala na akong ibang other history. Wait lang. Ayan, wala na akong ibang other history ng deposit ko. So, hindi yan naloko, guys. Ha? Ayan. Pero ang meme coins guys is very uh, volatile. So talagang nagbabago yung price nito. So ngayon ang gagawin ko is magte-take profit ako. So, parang 40% yung kinita ko in 24 hours. Nag-check ako kanina kasi sa portfolio ko, biglang taas pala, no? Kaya everyday ko tina check kasi baka kumita na ako. So, 50 times 40%. So, 24. Um, tingnan natin. 44, uh, 43. Yan, 44. Um, diba, Sige, 46 23 48 yan so 48% yung ROI ko so 24 yung aking earnings dito 24 hours lang yun no chumamba ako guys so ganun talaga so lucky tayo na nag-pump nga si uh, ito si Mew so la la talagang maganda siya nag-pump so ang gagawin ko ngayon ay uh, magse magse-sell ako. So tatanggalin ko yung 24 dollars, siguro 23 dollars kasi I'm sure may fee na naman siya para um ko siya sa USDT ko or siguro ibibili ko ng ibang meme coins since kalalagay ko lang naman siya. So punta ako sa trade and then uh, click ko lang itong part na to dito. So sa spot siya. So ang pipiliin ko is Mio. Mio USDT. And then, isa-sell ko siya. So, meron akong 9 total USDT. So, try ko 23 USDT. So, 2,791 na MU. Isa-sell ko siya. So, mapupunta siya sa aking USDT. Ayan, total USDT. Sell. Okay. Submitted successfully. So, tignan ko siya sa wallets. If, ayan. So, nandito na siya sa USDT ko. So nasa spot ng USDT. Okay lang pag USDT kasi hindi masyadong uh, hindi masyadong bumababa yung pressure, hindi masyadong uh, stagnant lang siya. Para para hindi magnegative. Kasi guys, eto etong mga meme coins ko na to, nagbabawas yan guys pag nag -neg negative. Okay? So ayan si Mog, meron din siyang $3 na kinita. So ganun, ayan nakapagkuha ako ng magkano ba? $23, magkano yung $23, 46 and so 46%. ROI. Uh, 46% return of investment ako. So, ganon. Uh, magbawas tayo. So, pag may kinita na 20% and above yung nilagay ko, tinatanggal ko siya or nagtitake profit ako para um, bumalik yung ROI ko. So, kahit sabihin ko na, kahit sabihin natin na, wag mong kunin kasi pwede pa yung tumaas, no po. <laughs> Hindi ganon ang strategy ko dito sa meme coins ko. Kasi, uh, pwede siyang mag- Uh, bumaba. Baka sobrang bumaba, malugi ako, mag tapos hindi siya magre-recover ng ilang taon. So hanggat, na, hanggat nag-earn ako ng uh, 20% pataas, tatanggalin ko at tatanggalin, take profit ng take profit, ayan, para... At least mag-earn and mag-return yung ROI natin. Kasi pwedeng lahat ng meme coins na to na hawak ko, pwedeng bigla silang uh, baba sa isang araw. Tapos matagal sila mag-recover. So, hindi na yun maganda. So, sunog na. Sunog. So, ganon. Okay? So, siguro ito, uh, lalagay ko sa ibang mga meme coins ko. Siguro dadagdagan ko siya. Kasi marami pa akong mga meme coins na gusto. <laughs> Puro na lang meme coins, guys, yung gusto ko. But anyway, gusto ko kasi dito. Ayoko dun sa mga ibang altcoins tsaka masyadong natagal na yung ma altcoins BTC maganda maghawak pero kailangan ma malaki yung hawakan ng BTC. So, 'yon, ito yung mga win watch ko ng mga ano, meme coins ko. Yan. So, yung other videos ko na nag-take profit ako, ayan kay Bonk nag-take profit na ako and with, nag-take profit na din ako. So, parang tatatlo pa lang yung nag-take profit ako na meme coins ko. So, yan. Shinare ko lang siya sa inyo, guys. So, yan. Um, update ko na lang kayo sa mga next happenings natin, okay? Ayan. So, you have to, mer you have to make more research on this, guys. Okay? Yan. So, yun lang. Thank you so much.